mag-subscribe kung hindi pa. No inside gadget dito. Sa nakaraan na ni-review natin ang X-Double-Lux, nakita nyo ang mga features, pero ngayon titingnan natin ang looks. Kaya panoorin, wala pa sa ngayon ang nagkalas nito. At dito lang sa No Inside Gadget makikita paano kalasin ang 60 watt beast na to. Tara na! Bang hirap nitong buksan guys. Sa to lang. Yung aking pillar nagkabingkong-bingkong na oh. Yung aking palandot ng panggawa ko ng cellphone. Talagang kailangan mo siya talagang buksan. Huwag mo isasagad kuya, baka may tamaan. Ngayon, pag nabasag, edi sira na sira natin. Sayang naman yung almost 3K na speaker. Pero ayos lang. Ang malaga rito, mapakita ko sa inyo kung anong loob nito at paano to i-tear down. Naks naman kuya. A few moments later. Ang cute-cute niya. Ito actual kung binubuksan to, wala pa akong idea, wala pa tayo. At tinignan ko sa internet, sa YouTube, wala pa nakapagbubukas kaya After 20 years of waiting. Grabe, susuko ka na babuksan yan? tanggalin natin itong muna speaker at baka mabutas pag hawak-hawak natin. Okay. Yun. Pangat na natin. Yan guys. At nabuksan na natin. Thank you naman at hindi natin nasira pero nakita nyo tama ng mga pinagtamaan ko gamit ang pillar. Nagkalos ang pillar ko, nasira na, nagkayupi-yupi. Ito siya, ito yung pinakang rubber dump niya. Matigas sa pagkakaplastik. Talagang hindi tinipid ang materyales. Then ito yung battery niya. At yan yung motherboard. Subukan natin kunin. At ang speaker, kung makikita nyo, wala nakalagay sa speaker pero quality yung pagiging speaker niya. Tara, ilabas natin para makita ninyo. Ito ang pinakang speaker niya. Ayan. Nakikita nyo. Ang liit-liit naman yan. Patingin nga. Protective yung ano niya, yung magnet para sa mga electronic device na paligid. Okay? Balik na natin. Kung pagmamasdan nyo, yung battery niya ay 7.4 volts. Kita nyo ba? 7.4 volts. 3000 mAh. Tapos yung battery niya hindi 18650. Solid ang pagkakagawa nito. Matigas, pati plastic. Talagang kahit bumaksak to, hindi basta-basta mababasag. Yun guys. Na first time na tayo dito lang sa YouTube, kahit sa lupalot na wala nakapakita kung paano ito tinir down. At heto na lahat ng kinilas at pinakita gaano kahigpit ang pagkakasil para sa mga water resistant nito. Sa totoo lang guys, medyo mahirap talaga siyang buksan para kalasin. Solid ang pagkakabuild at selyo. Sa presyo niya, masasatisfy ka sa tigas ng plastic nito at yung body niya matigas na bakal. Pwede mong ibato sa tigas. Kahit langgam di makakapasok sa loob. Ipakita mo nga ang motherboard. At dito na tayo sa motherboard. Huhugutin at para maipakita sa ang main component at mga chips na ginamit bakit ba naging 60 watts ang X-Double-Lux. At heto na ang board. Totally kalas na. Malinis ang soldering. Makapal din ang PCB. Ang tanong, may available ba na replacement board itong mabibili? Ang sagot ay wala. Kukunan ko ng HD na larawan ng malapitan ang mga components para mas madali nyo makita ang pangalan at value ng mga ito. Para sa mga future purposes, wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpakan naman. Oops! Ang ibig ko sabihin, gamitin ang daliri sa pagpindot ng subscribe at pakilike na din. Nakatulong ako, tulungan niyo rin ako. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator.
Sulit ba sa nakita nating components? Sana nakatulong itong silip natin sa loob ng XWLux. Like, share, and subscribe para sa mas marami pang gadget at teardown dito sa No Inside Gadget.